na rin. Taas. Halo guys. Assalamualaikum. Tapos ko lang yung limanik. Pero pag pumasan ako, tumatay sa ako. Kaya na ako nakabalde. Rapper lang. Oo naman, eh, kahit sa bago siya. Lahat na lang ba? Hindi ka nagugumong. Pwede mo kaya ako. Hindi ka nagawa. Pero ba ako na hindi? Ito po. Marunong ko pa sa amin, hindi kami tao. Pag bogla ay kapag.
Something na yun. Baby. Yun o. Sa mga nagpo. Ako. Hinok mo na ito bago yun. Sigurado ko na talaga yan kung sa dyan, ano. Ha?
baliktad. Nagbiraw. Oo. Nagbiraw. Nagbiraw. Oh, di ba? Okay na An, yata. ay pa. Ay nulog. Okay, baliktad. Nagbiraw. Ay nagro. Diba? Baliktad. Ah, na-stress din. Nakalangan natin ito. Pero na ini. Okay ka na Ah. Ito pa naman ito din. Apat na 180 na pwede. Kaya ito. Ito na ito ba? 180. Dalawa ko. Apat. Apat. Apat yun eh. 180 apat. Ito lang yung reduce dito tayo eh. Pag-accept na rin mo kayo na ako iwanan mo. Apat. Oh. Nagturo ko lang, hindi ko
Ano eh. Dito na lang magpo-poste, no? Hindi sila nagpapwede ito. Gusto dyan, magkatapat dyan. Kung ano yung dyan, dito. Kung basta tayo, baka mabukas yung bukan rin namin ito. Ito tatayoin muna ngayon kasi bago mamaya, sulit lang sa amin mamaya gabi, wala. Wala pang kapit. Kaya na tatalim dito, mga bigyan. Kaya may pulong na may ganitong bigas din tayo dito para dito tayo magpapante. Kaya nagkaroon tayo ng bimigyan tayo, bigyan tayo ng pante. Pero matisibay na yan. Magpapatong tayo sa sito. Tapos magiging ano na yan, pag nasintagahan natin yan, makapantay niya ng yung ulo na yun, makapantay na yan. Hindi na parang kalubog yan, pantay na yan doon. Kaya gawa niyo ng paraan yung para hindi tayo makaano kay Jordan. Papatanggal tayo tapos sa kain taas na. Tapos ibabalik natin yan pagka nakapuso tayo ng slap, saka natin kasi didikit na tayo din eh. Pagka didikit na tayo yan, ano yan? Paano yung paibot-slot lang? Kahoy lang yan, process lang siya. Hindi. Ano? Parang yan, ginamit ka. Hindi, ito sa ang bigyan nyo. Grabe. No. Alam yan eh, ano tinanong niya? Process yan. So dito sa akin, is sinabi sa kanya kung Kaya nga, tatanong nga kung gusto na ba siya. wala nang mga ganyan-ganyan klase-klase. Para yung isla, isa na. Pero ganun pa man, tama yung sinabi mo, kapag tayo ng bakal pa. Abang. Yung ano natin, yung isla natin dito, na bakal, yung ganyan. Tapos balik na. Para yung same, doon yung natin na isla. Tapos parehas ang nabibig ko yung isla. Nakatatanong ko nga kung gusto na mag-survive. Makakain sa mga taon nila. Oo. Dito At least pag nabuto natin yan, parang maghahati lang naman sila. Takas na yung kapatid. Kasi minsan lawak na yan. Kaya, rasyo na, hindi pa, ano pa, busy pa. Nakulisip. Tama sana yung statistic na kung mapayag siya. At least pagka... kasi magiging problema natin to sa akin na naka-strat ko tapos ito yung klase na to. Tapos gagalawin natin yun. Kasi once pag pinagalaw natin mga ganyan, yung problema. Tubig ang ano yun. Eh, ito kayo, masecure na to kasi magiging slot to eh. Wala ka nang iintindihan sa tulong. Dito pa lang ang gata na to. Diretso pala yan doon, isa pala yan. Maredyo ba? Kung ganyan lang yan, ay patatatanggal nito. Kasi ang pakatatanggal na ang gata nito. Kaya matin, sila na. Ngayon yan, sa kanila yata, hindi yung natin gata nito. Makapusin na rin yun.
Ano yung dapat na, di ba may advance, meron Hindi, maganda to, maganda to. public? Oo, maganda to. Yan? Oo, maganda yan. Basta Portland, ano? Yes. Portland ang tatak. Oo. Yan, maganda yan. Ayun lang yung gamit natin, Eagles. Maganda yan. Advance Eagle, eh. Maganda. Yung Republic. May na yun. May na yun. Sabi, matagal na kayo sa LSM. Kasi siyempre, Usually, ito yung ginagamit. ayaw namin matipid kasi isla big. Yes. Kailangan kasi yung quality. Oo, yun. Kayo naman nakakaalam. Maglagay sa bakal, o gagamitin na. Tama yan eh. Sinasagot ko naman lagi pagka ganyan. Yung talagang alam ko na biso sa akin is na yun. Yung islag ko dito sa baba, hindi ganito malaki. Malalaki yung nandiyan. Ito, malaki yun. Tapos- 16 mm. Ito, 12 mm. Wala sa ano na tayo, last time na tayo. Okay na tayo. Wala ka na rin naman ipapatong doon eh. Wala na. Wala na. Walang problema. At saka masinsin yung poste na to. Either na dati, dalawa lang, isa lang. Dito isa. Ginawa na natin, naging tatlo. Naging substantive natin. So, napakatibay na yan. Ganun din dito. Kasi Dito nakahang ito eh. Kaya so medyo sinensin namin yung sabi ni Mitcho. Sinensin na lang natin yung ano. Eh dito, walang problema kasi napapatong na tayo dun sa nagpabili na rin ako yung style dito isa style siguro sa piraso. Nahalog lang. Kasi ito, yung perimeter mo sabi ko, bisa kasi dito di 4 eh. Ngayon, pagka nag-4 tayo dito, Kailangan yun. grabe, ang kapal ng papalitadaan, kabilaan. Kasi hahabulin natin yun, nakapas tayo dito eh. Kung nandito yung defense mo na kaibigatin mo halog dito, siguro nagdino dito, kakainin mo na sinento at Dito pwede na deposit. yeah, yung pato talaga yan. Kasi pinakasan yung pato ng pato yan. Kasi gusto lang yun eh. Yung pato lang yung pato yung tirahan. Sa sabihin sa akin, di ba nakita niya naman ito habang inabilupo. Hanggang nandito ang dumi, wala siya yun. Para na magawa natin ang paraan. Oo, mali ko yan. Kasi ito Ito kasi pupublikahin pa natin to. Kasi kakalasin ko yan eh. So pag pinalas ko yan, ikatanong ko yan siya. Kasi pag i-slap tayo, tatamaan kasi ng biga yan oh. Yung lugar na yan. So hindi ko pwede ipakain sa biga yan dahil dito sa mag-moist yan dito sa gitna. Magkakaroon ng tubig yan dito. Di ba yung pagitan nito, ganyan. Palagay na natin, asintado yan. Duwagag pa rin yung doon. May tubig yan dyan sa loob, papasukan yan. Habang hindi pa natin naayos ang plaseng. So mag-moist yan doon sa kanya. Okay lang dito sa atin kasi ano pa tayo, nasarap pa tayo. Eh doon sa kanya, ipilis na yun. Eh baka mag-moist doon. Ang tubig. Kasi yung tubig, sisiksik na yan dito pag nasintalaan natin yan dito. Sisiksik na yan dito sa tubig na ito eh. Di ba? Oo. Sisiksik yan dyan. Eh wala pa naman, lubak-lubak pa yan. Oo. Dadaanan. Kailangan niya maplatadahan. At saka ano, wala na itong problema. Hindi na itong problema dito. Bigyan natin itong tadaan kasi kakapal na ito. Kasi may double natin ito. Double eh. May 4 pa dito ng habitat eh. So dito na tayo magpapalit sa loob. Pero kung ano kasi yan, isla, isang ito, wala na. Yung ito natin is diretso. Wala na. Yung madugtungan na sa ilalim, hindi ito magpapalita. Wala na problema. Wala tayong magiging problema sa tubig. Hindi kasi parang, tama. Saka isa pa, hindi naman na ano, masasalunan nito, di ba? Kakapit siya rin. Kapit na. Ano magkakapit rin? Nagawa nyo ng forma sa... Nakakain. Kami na. Oo, may problema kasi dyan. Masisira yung... Baka kailan lang yata yung ginawa. Yan biga, nakababa dito ng 30, kali na ito. 30. Balik 40. Saka sakali siya nagdaan nito. Ito po.
Dito lang landing ito. Dito lang landing. Dito pag ganyan sa'yo. Dito pinipilit na naman pangga. Dito naman tayo mag-stack. Dito naman. Para tuloy-tuloy pataas. Kaya beto tayo. Huwag mo na dito. Noise ko lang. Spala. Magkano ng 30. Dalawang 30. Tapos, isang 38. Yung dalawa 38. Yung dalawa 30. Yun ang gusto ko na. Siguro talagang 38. Tapos, 30. Hindi mo kailangan yun. Kahit di mo na yan sukatan ng ano. Oo. Pag galing din sa dulo, sumukat na ng 38. Mindset ba? Mindset. Hindi na. Ganito lang yan. Ano tayo mo? 38. Yan. Yan na. Okay na. 38 na yan. Oh. Eskwala. Ito yung tubo. Tapos 30.